First gentleman kuting kasama sa narco Okay? Amy Lumuhod. Lingid sa inyong kaalaman at nakarating galing sa ating puting ahas. Kaya pala hirap na hirap si Senator Amy now at nag nag-utter siya ng mga mga salitang sana kung nakakapili ng, ng kamag-anak, mga ganong chuchu, di ba? Okay. Kaya nga challenge ito kay Senator Amy. Noong 2017, Hi, Remy. Hi, Susie. Okay. Noong 2017, mga kababayan, are you ready? Hold your breath. Okay. Ten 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 Lisa, tagus sa kipay mo. All right. 2017. Ayon sa puting ahas, ay kasama pala ang walang iba kung di si Kuting ng Norte sa narco list. So hindi lang siya typical na pulboronic kundi kasama siya sa narco list ayon sa ating puting ahas. So I challenge you, kuting buwakan ka nang yung lahat, sumagot kayo sa aking expose na ito ngayon. At anong nangyari, mga kababayan? Nakiusap pala, lumuhod, nagmanikluhod si Senator Amy, okay, sa Duterte administration na wag isama yung kapatid niya at ito ay you know kakausapin niya ayung niya na mag umalis sa ganong bisyo sa ganong klaseng uh, kamunduhan you know yung kasab may may kasabwat siya may protector you know what i mean so yun pala ang chika boom boom dyan, mga kababayan kaya naman pala for the first second uh, inaugural you know as uh, uh, what do you call it state of the nation address niya wala siyang binabanggit tungkol sa droga bakit mo nga naman kakalabanin ang sarili mo kung maliban sa user, ikaw ay protector pa. And I hope Pangulong Duterte eh lumabas mismo sa bibig ni Pangulong Duterte. So ako po wala akong kinalaman dito, inosente ako. Okay, wala akong kasalanan. <laughs> ako ay walang kamuwang-muwang. Okay, kunyari kapapanganak ko pa lang. So nagsisimula pa lang ako magsalita. It's just so happy yung salitang 'yon eh nanggaling 'yon sa mga tao mismo na naka ng pangyayari. Okay? So ngayon, mga kababayan, ang nangyayari ngayon, di ba, nakiusap, naaayusin nila itong pagiging involved ni Kuting sa polboron. Pero tuloy-tuloy, dahil, mga kababayan, nung time na, di ba, na 2016 diba, election, okay, natalo si Kuting. Maliban doon sa nagmaniklohod si Amy ay si Kuting ay talagang down na down, kaya nagpolboronik ever. Nagpulboronic talaga siya ng bonggang-bongga. At ang sabi ni Pangulong Duterte, okay, Pangulong Duterte ha, itama mo ako kung mali ako dito, okay? Ayon sa aking puting ahas, sabi ni Pangulong Duterte kay Senator Imee, parang hindi eksakto ganito yung pagkasabi, pero ito yung konteksto ng, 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 ng mensahe. Ayusin mo yung kapatid mo, okay? Dapat marunong siyang humarap ng defeat or challenge sa buhay niya. Paano siya magiging effective leader which is hindi siya leader kung hindi niya kayang harapin ang pagkatalo. Actually hinarap niya, kaya siya nag-electoral protest. Smartmatic, labanan na natin. Sabi niya ang Smartmatic, alam mo Marliga, 'di ba? Maganoon mga interview ko sa kanya. Ang Smartmatic na dadayan sa Pilipinas hindi para magbenta ng mga automated election kundi magbenta ng dayaan. Coming from Kuting pero again, after niyang manalo, nga nga, wala na kasi lingid sa ating kalaman, based sa uh, signed affidavit ni Atty. Glenn Chong, nakipagsabwatan pala sila at ang asawa niya. Okay, balik tayo kay Kuting. Okay? So yun yung chika boom boom ng aking puting ahas. Alright? Na hindi kayang harapin ni Kuting kasi ineffective. Talagang, at ah, talagang incompetent siyang leader dahil mga palangga, pag si Kuting ay inabot ng tamad, magkukulong sa kwarto. Magmumukmuk. At walang sino mang makakapagpalabas sa kanya kapag hindi na siya ready. It's the same thing ng ginawa ni Kuting noong bombing and lindol sa Surigao. Ito recently lang, December 2 and December 3 event. So, dahil hindi niya kayang, uh, well, he's not a leader. He is a pulvoronic person. Okay? Cam Camero, lahat-lahat na ng kasamaan na sa kanila. So, hindi niya kayang harapin ang problema ng bayan. Enrico, thank you. So hindi niya kaila, hindi niya kayang harapin ang problema ng bayan. Kung hindi niya kayang harapin, mga kababayan, ang sarili niyang problema. Kaya nagkal, how much more ang problema ng 110 million or so Filipinos? Kung hindi niya kayang bumangon sa sarili niya dahil lugmok siya sa pulburon. Paano niya pababangunin ang taong bayan? Yan ang taglay niya, di ba? Sama-sama tayong babangon muli. Ang pinabangon ng mga hinayupak, ang mga smuggler, ang mga polboronic, the reason why, mga kababayan, ngayon pinagtatnig tagni ko na based doon sa mga statement ng ating puting ahas. Kaya naman pala kasama nila si to. Balikan natin to. Kasi mga kakilala pa lang sa akin, yun know, baka na miss niyo to. Okay, kaya naman pala 'yan si Mark Sayarot na nahulihan ng dalaw ng dalawang tonelada. Okay? Sa na-intercept yung kanilang mga epektos papuntang Australia, mga kababayan. Ano pa lang, pulburon pa lang pinag-uusapan natin dito, ha? So yan, okay, yan si Mark Sayarot ay kasakasama nila sa kanilang state visit. Bago na sakote yan ng uh, ati ng PDEA at ang grupo ng mga, you know, ating mga authorities ng hinuli yan. Ko na yan paulit ulit-ulit na lang. Nire-remind ko lang kayo, the reason why pala, kaya lagi niyang bit-bit ang, what? Pulburon? Dealer, pulburon, manufacturer. Kasi he's part of it. Okay? Mga kababayan, imagine niyo kung anong klaseng gobyerno meron tayo. Ma, uh, Mark Anthony Sayarot. Ako ba? Ang nagsabi na siya ay pulburonic. Nahuli siya. Nakita nyo yung mugshot. Non-bailable, pero nakakalaya dahil, sinabi ko nga sa inyo, binibigyan pa ni putting, ayon sa Puting Ahas dyan, ng PSG. Imagine niyo sinisira na niya yung kinabukasan ng Pilipinas, kumikita sa sa pulburon, lahat, tapos, binibigyan pa ng PS ng, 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 security ni Lisa Ahas at ni Kuting at ni tambaloslos Jutang jini na palangga. Luging-lugi ang Pilipino dyan. Ako ba ang nag-invento na si Sayarot? Ayan ang kanyang mugshot. Ayan yung time na nahuli siya noong November 18. Yan din yung picture na magkasama sila ni Kuting dato September nung first time silang pumunta dito sa New York during uh, itong nananalo siya ng 2022 because of the uh, ano, Uh, Smartmatic help. Alright? So ngayon, imagine niyo. Kaya si Pangulong Duterte sabi ko, may hawak na alas. Yan, hindi lang yan ang alas na sinabi ko sa inyo. So ngayon, ito na ang challenge ko, Senator Amy. And uh, ikaw din, Daryl Yap, makinig ka, direct. Kaibigan ko yan eh. Pero you know, kahit kaibigan ko yan, pag may mali yan, kaya kong pitikin ang tenga niyan. Okay? <laughs> makinig kayong dalawa ni Senator Amy. Senator Amy, alam ko naipit ipit na ipit ka na. Okay? Mag-usap tayo mga sinsinan. Ikaw direct, kasi kaibigan ka, di ba? Mag-ano mag, ka, mag-advise ka. I don't know kung paano mo siya ina di ba? I know na ikaw, oh, to kay Dar Daryl Yap. Ikaw, direct Dar Daryl Yap. Nakikita ko yung mga post ni mo. You na know, nag, kahit pa paano, nag-like, share, nag-share tayo ng mga chuba chuchu. Okay? Nakikita ko yung Andiyan yung nag-aalab ang iyong puso para sa tao, para sa katotohanan, para sa taong bayan. Right? But, pwede ba, i-advisean mo ang iyong nga uh, manang Aimee, Senator Aimee, na mamili siya. Taong bayan o kapatid niya. I know it's hard. Alam kong mahirap pumili between kapatid. Dugo at laman mo yan eh. Di ba? Mahirap pumili. Di ba? Dal dugo mo yan, kapatid mo yan. Pero naman, Senator Aimee, sabi ko nga, may sala ka dito eh. Actually, may sala tayong lahat. Dahil what? Bumoto tayo ng polboronic. Sumuporta tayo ng polboronic. Pero I will take it back again. Paano naman tayo nagkasala? Hindi naman tayo nagpupulboron. Hindi naman tayo nagnanakaw. ba? Diba? Nabudol tayo dahil ang sabi sa atin, ibabangon muli. At I'm glad dahil yung mga tao dito na hindi bumoto kay Kuting, you know, ay talagang tama kayo. right, So ngayon, Senator Amy, I challenge you. Lagi kong binibigyan kita magtatapos na yung taon. Hindi ako nagbibiro. Hindi niyo ako bayad. Wala kayong pwedeng ibato sa akin. Sinuportahan ko kayo. Wala kayong ni isang isang one-liner na sentence o text ko sa inyo or video message or recording o whatsoever na maipoproduce na ako ay humingi sa inyo ng pabor. I'm Amy, baka naman. man. Wala ba? Wala akong ganun. Hindi ako katulad ng mga vloggers na nabubuhay sa payola. Sana ako magbanat ng buto, 'di ba? Naikwento ko na 'yung buhay ko sa inyo. Working student ito, dai. Maagang na jontis. <laughs> Habang nag-aaral, gumigising ng alas 4 ng madaling araw, nag naggagayak na mga paninda papuntang eskwela na 'yan, witness 'yan mga college friends ko. Naggagayak ng na mga paninda ko para sa mga college friends ko, kaya thank you dahil bumili kayo. Okay? Para makapag-aral lang. Din sa hapon, nagtatrabaho sa fast food. Talo ko si Ani Batong Bakal. Tatalbugan ko 'yan. Din maagang na jontis, hindi tumigil sa pangarap. Okay, habang nag-aaral, John Tis ang lola mo. O, tuloy pa rin ang ligaya, di ba? Ganon. Kaya kong harapin ng challenge. Hindi ka tulad mo, kuting. Okay? Konting kibot lang, natutulog ka na para kang mantika. Right, Miss Susan Ogario? Ngayon, balik tayo kay Senator Aimee. Hindi ako katulad, at ano ba pinag-uusapan natin dito? Ang <laughs> tawag dito? Uh, ang question ko pala, wala kayong maibato sa akin kasi nga, hindi niyo ako bayad. Walang kayang tumapat. Ipagyayabang ko yan. Walang kayang tumapat sa akin ng bayaran. Kasi kapag bayad ka, kahit limang piso, sampung piso, isang daan, dalawang, dalawang daan, dalawang milyon, ibig sabihin wala kang kaluluwa, wala kang kredibilidad. And you can't find any evidence na magpapatunay na si Maharlika ay sinungal nila ng pera. Wala. Yan ang binintang sa akin dati ng mga dilawan na ako ay bayaran ng mga Marcos. And now, dahil kinikritisize ko at inilalabas ko ang kadyotaan ni Lisa, yung hinayupak na yan, na nagpapatakbo ng Pilipinas. Okay? Ngayon, kung kayo ay may ginawa sa akin na ako'y nanghingi ng pangkain o anything, ilabas niyo Pero wala kayong mailalabas. So that's why I challenge you, Senator Amy, na mamili ka. Ang kapatid mo o ang 110 million Filipinos na naghihirap dahil sa pagkonsente mo sa mga kapatid mo. Kung totoo ka sa iyong salita. Daryl, baka hindi nanonood si Santor Amy. I hope nanonood ka. May kaibigan ba si Daryl dito? Inform Daryl Yap. Sabihin mo kay Senator Amy na mamili siya na, na gusto na naming matapos ito. Dahil hindi, sabi ko nga Senator Amy, papatayo ko ta ng rebulto. I promise that. I will spend money for your rebulto. Pag nagsalita ka, dahil mahal mo ang Pilipinas i-bokelya mo na yung kapatid mo. Alam ko mahirap. At alam ko hindi lang ikaw ang galit na galit. Even ang mga iba yung relatives. Dahil sa ginagawa ng kapatid mo at ng sister-in-law mong aswang. Nabuton. Di ba? Kung mahal mo ang bayan, Senator Amy, lahat tayo mamamatay. Okay? Sana, pag dumating na yung mga time natin, dumating na yung time mo, titingalain ka ng tao dahil pinili mo na ipagtanggol ang 110 or so million Filipinos sa isang personalidad na it's a so happened kapatid mo, mga palangga. So mamili ka, sabihin mo sa taong bayan kung ano ang real deal. Okay, gusto niyo susunod na expose.